Live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Metro and Mega Manila. Give it a quick check. It is now exactly 31 minutes after 7 o'clock in the evening. At syempre kayo pa rin po nakatutok dito sa pinakamalupit, pinakaastig, pinakamaangas na programa sa radyo pagkagat ng dilim. Kailangan mo bang i-memorize yan? Basic. Ito po ang programang EDSA! Siyempre, pinangungunahan po yan ng pinakamatalino sa lahat. Ala ng iba pa. Hindi na sender, pero Diyose pa rin kag nagarago mo. Siyempre, kasama din po inyo abang lingkod. Diego Bandido! Pag may buhok! Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Hindi po ako yan. Siyempre, si Duday na nandun na tumatakbo na sa labas. Pambira kasi nakakita na naman ng may bisita na may bit-bit na donut. Ayun, tumatakbo-takbo. Alam mo yung mga bata nagpapakita? Kunyari, nagpapansin-pansin. Parang may, dati sa probinsya ko, di ba? Pag may okasyon, ikaw lalakad-lakad ka sa tapat ng bahay ng kapitbahay nyo para tawagin nga, "Uy, halika dito, kain ka dito." O, eto na, pag-usapan na natin to. Nagdulot ng inspirasyon at realisasyon sa mga netizen ang isang post mula sa blog page na Open Letter na may pamagat na hindi na tayo pabata. Ayon dito habang nagkakaedad ang isang tao ay tumataas at dumarami na rin ang kanyang responsibilidad na kailangang gampanan. Kaya ang sabi doon sa post, habang bata pa, gawin na ang mga dapat gawin. Dahil kapag tumatanda na, maaring hindi na magawa ang masasayang bagay na dulot ng murang gulang. Oh no! Hindi na natin patatagalin to, Tang. Logican na natin to. Ay, sige. Banatan mo na yan para mahimasmasan at maintindihan. Logika na yan! Logika na yan! Logican na yan, board! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Kailangan pa bang i-memorize yan, boards? Ito ang mga basic na kaisipan ng mga YOLO. When you say YOLO, you only live once. Diba? Pero ako, I beg to disagree sa ganitong pananaw. Dahil pag ganito po ang mindset mo, basic, madali kang mahulog sa kasalanan kasi magkakaroon ka ngayon ng focus mo lang sa sarili mo at sa mga material na bagay. Kasi party-party lang sabi gawin mo na ngayon kasi hindi mo na magagawa yan dati. Ngayon mga kabisyo, madidisregard mo na yung pangunahing dapat mong gawain. Una sa lahat is to praise and worship God. Kasi kung ano man ang meron ka ngayon, sa Panginoon po lahat nanggagaling yan. Kasi you're living in a moment. O nagpapakasaya ka. So mangyari dyan, paano pag natigo ka kaagad? Anong sasabihin mo pag kaharap mo na yung Panginoon? Sorry Lord, di pa kasi ako ready. Di ko naman alam na mamatay na pala ako eh. Oh, di ba? Tang, ano kayang sasabihin ni Lord Tang kung sakasakaling makaharap ka? Ay, siguro, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic niyan, sabihin niya. O sige, doon ka sa basement 1 million. Ang lalim nun! Isa lang ibig sabihin nun, Tang. Pag sa basement 1 million, ano? Ede, sa imperno! Aragoy! Maluoy ka!
Nakakabisyo, importante po na dapat pinag-iisipan po na ang tamang mindset po magkaroon ng masayang buhay habang bata ka pa ay maaring sumasailalim po yun sa mga sumusunod. Una, dapat importante yung planning and settling goals. Set goals and plans for your future. Di ba? So kahit may obligasyon ka na marami, i-compensate naman yan ng mga opportunities na makukuha mo. Di ba? Ganun lang yun. Okay? Oh, kagaya nung kapitbahay mo na YOLO ng YOLO dati. O saan ngayon? Ayan, sa bungero. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!